Etong sasakyan ko kasi, maglalapse na siya ng until August 31st. Dahil kahit 1 mile lang yung change of address mo, basta nag-change ka ng address, you need to change your driver's license. So, hopefully, mura lang yung bayad dito kasi sa Iowa is 35. Hello everyone, welcome back to another vlog. And today po it's a rainy day. Time check, it's already 3:30 p.m. I wasn't supposed to vlog, pero I think this content will help some people na magmo-move. So, as you've already know, we already moved to Sioux Falls here in South Dakota. So, kailangan namin na ipa-change yung address namin. Kailangan namin mag-change ng driver's license and we need to change our car's registration. Etong sasakyan ko kasi, maglalapse na siya ng until August 31st. So, kailangan talaga mapa-change na. And dahil ito ay kinuha ko under Advantial, nung pumunta si Mac para ipa-change yung registration ng sasakyan ko, they needed yung title from Advantial to be faxed sa county, sa Minnehaha County Treasurer's Office. Minnehaha, konting happiness lang, mini lang. Hindi talaga ako makamove on sa Minnehaha. Tapos yun, while he was there, I called Advantial. Kinuha ko yung, sinabi ko na I need the title to be faxed to the treasurer, county treasurer's office, ganun. Tapos I need the fax number of Advantial so that they can send you something and you can send them back something, yung title, ganun. So, binigay ng Advantial sa akin. Actually, very easy lang siya. Very, lang, saglit lang yung tawag namin talaga. Kinuha ko lang talaga yung number. And then, iniwan mo yung fax number doon, no, de? Iniwan ni Max sa treasurer's office yung fax number, tapos pinadala na nila yung request for the title, tapos binalik ng Advantial yung binigay sa kanila yung copy ng title ng sasakyan ko. So, and then they called me for instruction. So, ang kailangan nila sa instruction is my SSN. Kung walang copy ng SSN is yung W2, basta merong nakalagay na number. Pero unfortunately, wala lahat yon SSN ko kasi nga pinakinggan ko lang yung voicemail nila nung malapit na kami sa Treasurer County's office. County Treasurer's office. County's Treasurer office. Yun. Mabuti na lang may nakasave na photo dito sa phone ko ng social security card ko. So, yun yung in-email ko sa kanila. Meron silang binigay na email address. Very easy. Alam na alam talaga nila na magsisend, no? Kasi meron na silang mga nakalagay na ganon, na you can send this to this email. Ganon na siya. Tapos, print na nila. Then, I just gave my driver's license, my Iowa driver's license. But then, nung may ipapasign na sila sa akin, pinapacheck nila yung information ko. Sabi ko, I already changed my my name. So, hindi na to yung middle name ko kasi nag-change na ako ng last name ko nga into my married name. So, buti na lang din dala ko yung yung aking passport. So, yung nasa passport ko, yun yung sinunod na nila. And then, may pinasaynan na naman sila sa akin na papel na as a proof na may change na nangyari doon sa siguro title or I don't know, application of title ng sasakyan ko. Tapos, pinotocopy nila yung passport ko as a proof. Yun. And then, binigyan na nila ako ng plate. Oh, ang babae. Alam nyo guys, grabe, sobrang mura ng, tama talaga si Chase. Grabe, bilib na talaga ako dito sa South Dakota. Sobrang mura ng ng registration, guys. Alam nyo, binabayaran ko doon sa Iowa, which is very small town pa yung tinitirhan namin, is 250 to 350 ata. Hindi ko na matanda. 350, no? Umabot ata ako ng 350. 500. Tapos 500 yung binabayaran namin sa truck. Ngayon, ang binayaran ko lang is 51. Half of the year. Yeah, half of the year. For 6 months na lang siya, 51.33. Kasi daw, they don't go by your birthday sa registration ng sasakyan. Doon kasi sa Iowa, they go by your birthday. Kaya August siya kasi August yung birthday ko. They go by your last name. Since ang last name namin is V, magre-renew ako on the November
na naman for the whole year. And tinanong ko, mga magkano kaya yung babayaran ko for the whole year? Sabi ko, para I know what to prepare. Ang babayaran is 90 to 126. Ganun lang daw yung babayaran. Na max na yung 126. Ganun daw. Sa size ng sasakyan ko, which is an SUV. Ang naging problema namin is out of the state yung yung cheque ko. So Iowa yung address ng cheque ko. So they can't accept it. Ang ina-accept lang nila is South Dakota. Hindi pa ako nakakapag-request ng cheque na bago from Advantial. So ayun, nag-card na lang kami. And kapag magka-card ka, it's either credit card or debit card. Meron siyang 2.3. dagdag na 2.3% from your total na babayaran. Kinailangan din nila yung mileage ng sasakyan namin, which is kailangan lang naman isulat mo dun sa papel. Sila na actually nagsulat 20,000. Yeah guys, 3 years na sasakyan ko, ngayon lang kaka 20,000 lang niya. Kasi nag-Wyoming kami, so parang sabihin mo na nag 1,000 yung Wyoming. Tapos for the last 3 months pabalik-balik ako ng South Dakota and Iowa, which is one way ko is parang 115 dati? 150 miles ang one way ko. So dun na nabatak tong sasakyan ko. Pero kung hindi lang ako nagpabalik-balik ng Iowa at South Dakota, tapos kung hindi kami nag-Wyoming, mga 15,000 pa lang siguro tong tatakbo ng sasakyan ko. 3 years na. Hello. Take mo ba? Juan, papunta na. Wow! Nalagay mo na yung plate number ko ah. Okay. Let's see. Alin dito? I think this one? Pupunta pa pala tayong USPS. Because we need to send this. So saan tayo pupunta first? Driver's license. Nag-send agad yung... Hala, si Mishi. Okay. Tingnan mo, oh. Nandun na naman siya sa baka si Ripon na tamanan. Kawawa naman ang panining. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. So today po ay itutuloy namin ang hindi namin nagawang gawain kahapon. So we're gonna go to USPS. Mabalik kami sa clinic because we need to get yung back to work ni Mac. Sa mga hindi po nakakaalam ay na COVID po ang mag-ama. So yun, yung back to work niya kukunin namin, back to work certificate. Tapos we will go to DMV to change our address sa aming driver's license. Mine is still Iowa, his is already South Dakota, but still dahil kahit 1 mile lang yung change of address mo, basta nag-change ka ng address, you need to change your driver's license. So hopefully mura lang yung bayad dito kasi sa Iowa is 35. Idala kami yung mga proof of address namin, yung lease agreement namin na nandun yung pangalan namin kasi syempre yung pinirmahan kaming kontrata sa apartment yun. And then more is yung bill, yung mga bills ko dati sa Iowa, yung mga last na bill pinadala nila sa amin, so naka-address na sa akin dito kasi kinuha nila yung address ko na pagpapadalhan nila during that time. Yung mga envelopes, kasi nag-apply na ako sa USPS. Yun nga pala guys, pag mag-move kayo, you can apply to USPS. Online siya. And then you can say doon na all letters na papunta sa, kunyari, galing kayong Iowa, like me, all our letters na ang apelyido namin is our family name. Ginawa ko ng as a family. Kasi halos lahat naman na ata napalitan ko na sa apelyido na married name ko. They need to send it to Sioux Falls na dito sa South Dakota. So the payment for that is just $1 something, and they will send everything for a year, lahat ng hindi nyo pa na-change ng address. So ako nag-change naman na ako lang lahat halos. My phone bill, my what else, mga bangko, ganun. So yun na.
napalitan naman na halos. Parang hindi na lang, ang alam mo, hindi mo pa napapalitan yung bill natin sa Horn pala. Pero yung bill namin sa Horn, kasi yung previous pa na address namin, dun sa clinic na pinagpa-check upan dati ni Mishi sa Iowa, yun ang hindi pa napalitan. Pero sinend naman nila dito sa Sioux Falls. Kasi nga dahil dun sa change. So doon sa address, nakalagay kunyari yung sender nilagay niya na yung address ko pa sa Iowa. Tapos ang USPS, the post office will stick a paper doon sa envelope that it says please notify sender of change address. Tapos i-forward nila lahat doon. Tapos ilalagay nila yung new address mo doon. Forward nila dito sa Sioux Falls. So that's what happened to all of our letters na. Tapos meron din akong USPS Daily Digest. So it happens na online everyday sinesend sa akin sa email kung ano yung mga paparating na mga letters. So ngayon, ang naka-digest pa sa akin is my Iowa. So nakikita ko pa kung may mga letters kami na dumarating doon. Hindi ko pa change. Ikaw na lang mag-apply din ng Daily Digest mo dito sa ano. Kasi gusto ko ma-monitor pa yung nasa Iowa kung may mga dumarating pa doon. So yun na guys. At least kasi makikita ko na nilagyan nila ng papel, so they will forward it here in Sioux Falls. So yun, dami talaga nga sikasuhin if you will move. Hindi lang siya na lumipat ka lang, that's it. Ang daming kailangan na legal papers na driver's license, sasakyan, yung mga address sa bangko. Mag-order pa ako ng mga cheque kasi sa cheque namin ay nakalagay yung Iowa address pa namin, so mag-order pa ako noon. And then yun, madami pa. Ano pa bang mga kailangan? Napaputol ko naman na lahat ng bills namin doon. So, yung mga bills na lang na yung last na, kasi usually kasi ang cut-off nila is the 20th. Umalis kami ng the 31st. So, yung 21st to the 31st, yun yung mga sinasend nila sa akin na mga bill. Yung tubig namin, $2. So, yun lang guys. So, update. Nakakuha na ako ng license ko. So, dati, nung nasa Iowa ako, yung driver's license ko is yung last name ko na married. Tapos, yung middle name ko is yung middle name ko pa nung single ako. Kasi nga daw, hindi pwedeng palitan. Kasi, ganito, may green card ako, ganito, ganyan. Pwede So, kung papalitan mo yung green card. oo nga. Kasi yung green card ko nung single pa ako, yung pangalan ko. Kasi yun yung application ko nun. Tapos ngayon, ditrinay ko lang na pwede bang palitan na yung middle name ko para mag-unify na yung passport ko tsaka yung ano ko, license ko. Mas lumala naman. Kasi ang finalo nila yung green card. So, yung pangalan ko ngayon is my maiden name. So, wala. Ayaw nilang palitan. Kasi daw, they will follow what's in the green card daw. Unless I change it in my green card or when I change my citizenship, yun na daw, ma-follow na daw nila. So, for now, wala. 2 years pa na ganyan yung 2 to 3 years pa na ganyan yung driver's license ko. But anyway, alis na kami. At least may lisensya na. Tapos na yung mga legal documents. We just need to go to USPS now. Magsisend kami ng postcards and yung mga magnets and keychain papunta naman sa Hawaii. So yun guys. Ay, wala na tayong gagawin after. Ay, lalabas pala ang family. Kasi last day na ng family today. Nasasad ako na wala nang kalaro si Mishi. Kasi nakikita ko how happy she is with her ate, with her tita, with her lala. Sobrang happy niya guys. Tapos alam niya kasi na nandyan lang sila. So kahit anong gawin niya, nagko-crawl siya, nakakarating siya sa kung saan-saan. Kahit sa dining na, nakakarating na siya doon. So happy siya na very free siya. Tapos pag nabobore na siya, she's able to laugh with them, talk to them. Nagkaganyan siya. Yun pala yung change of address ay nirequire lang kami ng kay Mac. Nirequire lang kami ng same pa rin. Proof of address, tapos immigration, documents. So, yung green card, yun. Tapos hinanap pa yung SSN ko. Hindi ko alam kung nasan yung SSN card ko. Hanapin ko yun. Pero okay lang naman daw kasi may green card naman ako.
Anyway, thank you so much everyone for watching, for subscribing. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, especially on my Facebook, I'm so active right now on my Facebook. Follow me there with the name Joy of Mia, and I'll talk to you guys on our next one. Bye! Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your